23 hangtod sa 24. Hindi ko ng verse na text muna. Kung hindi nagpulong sa Diyos o pag-alamro o pag-usahan sa pagkabot sa mga espirituhan o pagkabot ng Diyos. Juan Kapitulo 4, versikulo 23 hangtod sa 24 na lingon. Abangan na miabot na o karon mauna nga ang tinuod na magsisimba magasimba sa mahal diha sa espiritu o sa kanatunan. Kay ini ang ginapangita sa mahal nga maoy magsisimba kini. Ang Dios espiritu o ang magsisimba kaniya kinahanglan magasimba diha sa espiritu o sa kamatuoran. Dalayo na mga Diyos, hallelujah, ikaw ang Diyos na akong ginasimba. Dili ka na akong magkita, Ginoo. Apan ang iyong presensya mo nagapagulog sa among taluhanan. Nagapamatuloy ng Diyos na puno ikaw na akong ginasimba karon, Ginoo. O ganiyay mo mga kanakano, Diyos, nagatindog sa mga katubangan. Ako mga pag-apo, Diyos, kasandang kami, Ginoo. Mga patalingog sa mga maraan na mga punon. Ikaw, mga panalangin sa mata sa dami, katunaboy. Sumala sa pagpaginahaglan, Ginoo. Ikaw, mga takbo, Diyos, hallelujah. Ang iyong presensya karon, pabilin, Ginoo, hallelujah, na nakusgano, na mga pag-iyog sa mga taluhanan, Ginoo. O walang buwan sa naaway, Ginoo, na mga babag sa among pagsimba ng hangganimo. Salamat sa mong pagkamahal, na lalim kasay na kapusan. In Jesus' name, palapagan ako ang atong Ginoo, mga Igsoon, hallelujah. Praise the Lord, ipagaligo na kamo sa paglingkod, ang Diyos mga panalangin. Praise God. Walang karoon si Sister Fred Jimmy. Huwag kayo na activities sa school, mga Igsoon. O wala ka nagagamit sa monitor, mga Igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Doon na tayo sa laptop nila, mga people. Pero kinahanglan po siya mga Igsoon na doon na tayo balitod para nga matunit diha mga Igsoon. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo nila tanan. Willing ang ato ang Igsoon nga ipagamit. Kaya waka po pa nagkapalit. Praise the Lord. Salamat kayo. Salamat kayo. Malipayo ka. Kauban nato ang Igsoon sa pagtuog, sa pag-alagad sa Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. I don't know kung makasabot pa ni siya ang lulong Isaya. Inoon na maliyahan, Mrs. Praise the Lord, mo interpreter. Hallelujah sa ikaw yung interpretan eh. Pero salamat sa Ginoo nga kita tanan yung patuhog ka sa salang kay Espiritu. Amen. Hallelujah. Nga sa diin mga Igsoon ang ako abang nabati, iyaw sa nababati o magkasinabot yun ta sa pagsimba sa ako ang Ginoo mga Igsoon. Praise the Lord. Nalay ko ng atong Ginoo. Talaga praise the Lord! Praise God. Hallelujah. Ako kayo off nga hilig ni mo last time. Muna first time. Nahanto sa pagbalik sa Ginoo. Praise the Lord. Dili man siguro ta magkita ay patikadlaw kay tuwa man sila sa laing nasod. Praise the Lord. Kung magpabiling tagawalagan sa Ginoo, dito sa dapit kanyandang sa Diyos, mag-urban kayong tantanan mga Igsoon. Amen. Hallelujah. Salamat sa mga bisita. Praise the Lord. Kasaliin ka o ka na ito. Ano ang kabahan, di ba? Igsoon, sorry. Linggoy ko mo si Brother Diaz nga, mga trabahanti ko, Pastor. Salamat sa Ginoo o salamat po sa mga kauhalan ko mga Igsoon po. Praise the Lord. Malipayong pamuntanan niya mga Igsoon. Praise God. So walang paglagan mga Igsoonan. Praise the Lord. Magdala ko sa mensahe sa pulong sa Diyos. What God needs now. Praise the Lord. Hallelujah. Unsa ang gikinahanglan sa Dios karon. Amen. Praise God. Ang Dios mo di ay nagkinahanglan. Amen. Amin na ako ba o tao ray dunay panginahanglan? Amen. Hallelujah. Every one of us here has a need. You have a need. I have a need, mga Igsoon. Kitang tanan, doon na tayo pagpanginahanglan ni ining kabuntagon mga Igsoon. Amen. Siguro ang umanin niyo mga Igsoon na kinahanglan mo
Wala mo na kinahanglan niya, ako na kinahanglan mo. Praise the Lord, hallelujah. Pero atong giuna karon ang pagsimba sa Ginoo kay nagahibalo kita para kay sunan kapag unahon nato ang Diyos, hallelujah. Pagbuo sa Ginoo ang atong kinahanglan mga sunan. Sa kinahanglan ta o kwarta siguro naganoy magitag nindot ka sa tinan. Dili man ako na malayo unang sakyanan. Kinahanglan kita ang kwarta para doon na tayo nindot ka sa tinan para na kung mag-travel na para nagsuunan nindot ang atong pagbiyahe. O I hope na kung i-bless na mo sa Ginoo, doon na naman nindot ka sa tinan panahon sa Domingo nili ang nakumusaylo sa simbahan. Hallelujah. Palagpakan na ito ang Ginoo. Kung hindi mo gusto, nindot ka sa tinan. Mabalik ka din sa ako, maging kaigsunan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Gusto na ba kaigsunan ang kinahanglan ng sakyanan? Praise the Lord. Labi na ito mga kaigsunan. Amen. Kung sa bukid. Amen. Nunay gusto mo simba pero wala kasakyan. Amen. Praise the Lord. Nang kinahanglan ka o nindot kasakyanan para ito magamit para may maya na ito ang atong Ginoo. Tultihan pa mo, kung wa mo paginahanglan karon, nasipyat mo sa pag-alihidini. Amen. Kaya ang kinigadapit ba ng sunan, mauni mga dapit sa tao, na dunay pagpaginahanglan pa ng sunan. Amen. Hallelujah. Siguro na kinahanglan at kusog. Amen. Nagsaka mga nagsuulan ko nagsuon, nagulgulis. Salamat sa Ginoo. Amen. Kaya nakahimo pa. Saan ko nagulgulis? Ha? Pantog na kay dunay kusog. Hallelujah. Kusog na doon na may kusog. Amen. Buwari ka sa simbahan. Atong simbahan ang atong Ginoo mga kagsuulan. Amen. Hallelujah. Nagkinahanglan tayo ang anointing. Amen. Hallelujah. Pagdiyog sa Ginoo sa matalo sa kadato para kayong suunan. Nagkinahanglan tag wisdom. Nagkinahanglan ta para kayong suunan. O kusog para makahimo ka sa atong buhaton o pinaganapit. Amen. Atong magaplagan kaya naman ang nag-iya sa talaputan. Mauman ang Diyos na amang ginasimba mo. Bisan pa ang Diyos. Tunay Panginoon. Amen. Hallelujah. Amen. God who is sufficient has a need. O ang iyang kikinahanglan. Amen. Kantong mga tao. Amen. Ngayon panalagan kaniya. Ang iyang kikinahanglan. Kantong tao na iyang giluwas harap mo simba kanina. Kantong iyang mga tao na doon ay pagigumba sa iyang buhaton mga kagsuunan na bisang unsa na importante sa iyong lagaw. Apang giunan ni mo ang Diyos ang imo siya pagasimbahan mga kagsuunan. Apang gimaluba mo na ang Diyos dili lang nagkinahanglan sa pagsimba. Apang ang iyang ipangita ang tinuod na magsisimba. Ito na istorya ba? Ang yawa o ang Ginoo. Nagsuhan na yung gina sila. Sa Bible, nagsuhan na yung gina sila ng nagsuhan. Ang libro sa Hope, nagsuhan na sila. Sa libro sa Mateo, nagsuhan na niya po sila. Niingon ang yawa nga. Ginoo! Kining yawa mo, hindi rin yung yawa mo nagsuhan. Usasa kinaya sa yawa, hindi rin nila siya. Amen. O ang kinaya ko sa Ginoo, mapinuksan mo, o hindi ba, dili siya ang gino dyan na nagsuhan. Praise the Lord. Ingon ang yawa. Ginoo, asa na ay maano o panaghanay tagtang tinukod ka. Kani ba magsisimba na ito ba? Siyempre mo, kung nag-Ginoo rin mga alilikoy. Ingon ka na Ginoo, sige! Ang niya, may nga yawa nga, isa may maguna. Ako Ginoo. Sige, ikaw na. Sige. Gidala na ng Ginoo pala kayong suunan dito sa una. Grabe
binaghanin, nakapating mga sakyanan. Grabe ka, giver. Ipag-insam ka ba tayo? Amen. Lord, tanawa, napay mo dire. Amin nga, ginagino. Wala. Amen. Ako agin ka na. Tanawa, grabe ka. Woo! Grabe sige. O hatag lang, sinuwas na. Di na malugat. Amen. Sinuwas na bitaw. Grabe! Sinyas na! Praise God! Hallelujah! Ingo nagyawa ko dyan. Ay iba din talaga, no? Wala lagi. Sige, dahil mo na ko kakagino. Adto sila yung panahon sa kagabhipon, mga isuot, kay lagi na may naiprista. Ha? Dito sila sa sikap. Sila paalo mga isuot. Grabe sila yung way dito. Ha? Praise God! Nagkalang lahat kulor magkakaisuot na. Hindi ko nagyawa. Iya kita tanawa, napay mo dire. Ako sa klaro mo na. Amen. Ako sa klaro mo, pasti na aliay. Amen. Alapakan na itong Ginoo mo next. Yung pagtanang-tanaw yun ni Domingo Baron. Ay, wala. Sige ako. Ingon ang yawag, kung mo lagi gino, wala lagi ingon dire. Daghan kayo ni ako ni tara. Hindi ingon ang yawag, pilih dia disuruh kag gino. Sa tipo doy. Sa man, ingon na po. Ingon ang yawag, sige. Wala punta niya sa gino. Agto siya mga church, mega church. Kung sa lain na term, cathedral. No? Pagsulod nila bagay sa unan, ingon ang Ginoo, kini, ako ni tanan. Ingon ang nagyawa nga, klaro, kani Lord. Ato sa tanaw. Tanawa daw namin nga sa likod, Lord, nagsilpong-silpong, Lord. Ingon na. Panahon sa simba, nagsilpong-silpong, Lord. Ingon na, Ginoo. Karang panahon sa simba, Lord, nga nag-ispirahan na niya, samtang nagwali si pastor, samtang nagtulo, ay mga nalagat si Ambang, Ginoo. Nagsigyang ispirahan, wagi na nina, Lord. Ingon na, Lord. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Ingon na, Ginoo. Naaman tuon. Praise God. Salamat sa Ginoo diri sa nasipit. Panahon sa simba, at pag-ihatag ang pagkahimuot sa Ginoo. At pag-ihatag ang Ginoo na nagsisimba diha sa Diyos mga igsoon. Sa unang panahon mga igsoon, bisag kan hantod ka. Doon ay mga tao mga igsoonan nga magasimba pa og adlaw. Doon ay mga tao mga igsoon na magsimba og mga bulan mga igsoon. Magsimba mga hayop mga igsoonan. Bisag pa mga igsoon, hallelujah, ng inubasahon ang mga kasulatan. Lapro sa buhat mga igsoon, hallelujah, 17:23 mga igsoon. Doon ay magsisimba mga tao mga nagailas sa Ginoo. Ang salamat sa Diyos mga igsoon. May kamangkanon mga igsoon, hallelujah. Iapiyang sa Diyos ang atong wala-wala. Nasa diyan ang Diyos na ngayon mga simbahan. Diliman siya makita mga igsoon. Apalakas sa simbahan. Biyas na Espiritu sa kamatulan. Amen. Hallelujah. The light of ang atong Ginoo mga igsoon. Praise God. Ang Diyos nangita tinuod nga magsisimba. O nang pag-alini mo sa simbahan, pagsiyaga ang presensya sa Diyos. Ihatag ang iyong kagalingon, iyong kahalan, pinagpunan, diya sa atong Ginoo. Kaysa pagsimba mga igsoon, doon ay pattern ang Diyos. Kasi din atong pagsimba mga igsoon, dili sa atong kagalingon mga igsoon, atong pattern kabubuton sa Ginoo. Nang magsisimba, kinahanglan mga simba na po, diya sa natabanan mga igsoon. Lain ang pagsimba sa Ginoo. Magawan magsimba mga igsoon at kami.
Amen. Ngayon, napulupang po mga kaigsuon. Hallelujah. Ang pagsimba mga kaigsuonan. Amen. Praise the Lord. Kinahanglan dugang katanahan. Pag wala ko rin, anak ko ka. Pag wala ko rin, anak ko ka. Amen. Iyan ang ipratis-patisan mga kaigsuon. Apan, amen, hallelujah. Ang pagsimba na tinuod na pagsimba, nagagikan sa inyong kasing-kasing mga kaigsuonan. Amen, hallelujah. Kasi nag-iibig kinigihata agad ko sa Diyos. Kasi panahon yung simba. Kaya ipangita sa Diyos, buhay na mapagsimba. Amen. Buhay na magsimba mga kaigsuonan. Anong buhay na pastor? Tumugkan buhay ang Diyos na atong nasimba mga kaigsuonan. Amen, hallelujah. Kung imong ang Biblia mga kaigsuonan, amen, na kung gusto tayo kwantos na ginamihan sa Diyos, kinahanglan ka ba magmusimba diha kaniya mga kaigsuonan. Hallelujah. O requirements mga kaigsuonan, amen, na sa atong pagsimba, di lang ay kung sa lukso mga kaigsuonan, di lang ay kung sayaw mga kaigsuonan, di lang kung tagamutagan mga kaigsuonan. Apan ang tinuod na pagsimba, kinahanglan imong mapanawatan ang malaang Espiritu mga kaigsuonan. Yung magalintong na ngayon live pinulungan, sumala sa pailutong sa Espiritu na nato mga kaigsuonan. Ano kinahanglan mga malaang Espiritu? Mag-igsuon, mauni magpag-o sa ato. Amen. Ug mao po ni requirements sa Ginoo harong ta makasunod sa ginganitan sa Dios. Amen. Kaya bisa kusog ka mo magso mga kaigsuonan, kusog ka mo sayo, hindi ka mo awit dili para sa iyo mga kaigsuonan, apan dili na enough mga kaigsuonan, nagkatagodong mga kaigsuonan, kaya ang tinuod na magsisimba, magadawat sa malaang Espiritu, sumala sa Diyos mga kaigsuonan. Amen! Hallelujah! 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 Dili sa mga kaigsuonan ang atong emosyon pagbati. Amen! Kaya kung ang atong pagsimba nagdepende sa atong pagbati mga kaigsuonan, may panahon ba yung atong pagbati, huwag yung isimba. Amen! Amen! Pero ang Bible nagsulti, dili man ka maayong pagbati, wala ka maayong kondisyon, wala man ka sa maayong mo, basta doon na kayo ginighawa. Amen! Basta na ginhawa ka, amen, kinahanglan ka, nga mo dahil kung masimba sa Ginoo mga kaigsuonan. Wala nang depende sa atong emosyon. Ang karoon kang hindog kayo ron, ang ululate sa leader, sa present worship, munahin yung pumulokso. Ayaw, anak mga kaigsuonan. Kaya ang ipangita sa Diyos, hallelujah, ang tinuod na magsisimba, wala nang depende kung kinsa mo na wala, wala sa lahat mga kaigsuonan, ang iyong pagsimba mga kaigsuonan, niya, kinatipukan, pinagigan sa inyong kasing-kasing mga kaigsuonan. Ang tanan, ang jumping, running, shouting, singing, amen, shaking, is a part sa pagsimba sa Ginoo. Amen, hallelujah. Apan ang tinuod na magsisimba, kinahanglan ka magadawa sa malaang Espiritu mga kaigsuonan. Praise God, palabakan natin. Sa itong binasa mga kaigsuonan, hallelujah, kinabuhi ni Jesus na kababahan. Amen, hallelujah. O sa diin mga kaigsuonan, kini nga ilang kaliwatan mga kaigsuonan, wala na kaila sa tinuod ng Diyos na pagasimbahon mga kaigsuonan. O kini nga babae mga kaigsuonan, amen, miadto kini sa mga habay. Praise the Lord, hallelujah. Kung kay kibati niya ang kauhaw mga kaigsuonan. Usahay sa kalibutan, magpilpan nila. Pero kung matubog ka, mahul ka sa nilihanan, kami kantang mapunina,
hangad. Kung wala, kung mutuo ka sa matod nila, mahugjud ka sa dilihan. Amen. Hallelujah. Nga ang katagbawan na sa trabaho. Ang katagbawan, pag nakitrabaho, pag doon na kay kwarta, tagbawan na kayo. Amen. Daghang maingon nga pastor, pag naalang ko'y kwarta, pastor, mag-alaga o makasimba ng Diyos sa Ginoo. Pero di natin noon, mga kaigsuunan. Amen. Ang kwarta, di kinahanglan nato. Pero di na mo katagbawan. Ang katagbawan nato. Amen. Nasa presensya sa Ginoo, mga kaigsuunan. Kaya sa nangis sa itong pagsimba, pag-iinay mo ka matsagaan ang presensya sa Ginoo. Muli ka na igsuon na uga sa liyapon, mga kaigsuunan. Apan ko matatsagaan di mo ang laot sa Ginoo. Nasamta na awit ka. Samta na nag-ahit ka sa Ginoo. Ibong ikahalan ang tibok-tibok ko sa pag-aigsoon. O magpulot ka sa lahong sa Ginoo. Muli ka di ka naapit mga kaigsuunan na dunay kagaan ang ibong kasama. Amen! Hallelujah! Ang tinuod na magsisimba, wala nagdepende sa atong emosyon o pagbati. Amen! Si Cain o si isang Jason, si Abel, naghahalad sila. Ilan ka? Kaya ang paghalad sa Ginoo, dili pinugsulay. Ang paghalad sa Ginoo, imog yung kabubuton. Ang pagsimba sa Ginoo, imog yung kabubuton. Kadili ka magagad sa imong katapag, mga kaigsuunan. Apat ang depende sa imong kabubuton. Kung ginihin mo ang ikahalad, ganto sa Diyos, mga kaigsuunan. Halad sila. Pero ang Diyos, doon na may pattern na. Nga pag muhalad ka, kinahanglang buhing halad ang imong ihalad sa Ginoo. Si Cain, yan na pag inipanghal. Siguro kung may durian ito, tuyat. Kung doon ay grapes pala. Amen. Ito. Praise the Lord. Pero doon ay tata ng Diyos. Kaya kung muhalad ka sa Ginoo, kinahanglang buhing halad. Amen. Hallelujah. Siyempre, kinagubag niya. Ipili niya, mga igsoon, ang nindo o tampok ng mga hayop niya gihalad sa Ginoo. Amen. Nagdugan sila. Praise God! O samtang paghalad nila mga kaigsuonan. Amen. Sa ilang kaugalingon mga kaigsuon, puro yun sila sakto. Praise God! Apan ang ihala, ang idawat sa Ginoo, katong tao nga sunod sa pattern sa Ginoo mga kaigsuonan. Kamatong pa ni Apostol Pablo mga kaigsuonan. Amen. Hallelujah. Lepos sa Roma 12 mga kaigsuon. Amen. Kining atong pagsimba sa Ginoo, kining atong pag-ali sa simbahan mga kaigsuonan, mao ning paghalad nato sa Ginoo. Nagdepende nito mga kaigsuonan kung kabas paagi mo pagsimba karon. Depende nito mga kaigsuon kung ano sa iyang pagpatimo ang pinakalabas na halad niya sa Ginoo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Kasamtang maghalad ka, mga kaigsuonan, kaya ang ato niyang pagsimba, mga manang ginihalad niya sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Manang dili tatapunggan, mamunahan sa Ginoo. Mga malapag mo sa tribon, mga kaigsuonan, mga katawan sa Ginoo, sabang mamunahan sa Diyos, kaya ang ipakita sa Ginoo, kanang halad ka buhay, mga kaigsuonan. Pagsimba ka, na wala kang timo, dito ka mapulos. Magsimba ka. At ilipuro lang, ulo magiging. Kaya, nakalive na ba?
Nakalain pa yun niya. Kasi ba makita lang ko ang lumang sipon ba? Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Dili lang ito siguro eh. Amen. Kung nga na ang imo hakinaya, ibigay ka sa yawa di ako pagkakasunan. Amen. Huwag ka muna hinundan. Amen. Nga ang atong pagsimba, dili pagkadawaton sa Ginoo kay ganuman. Hallelujah. Walay tigil, walay kusog. Amen. Hallelujah. Nga pagsimba, nga sa paghalagad ko sa Ginoo, mga iso. Matthew chapter 7, verse 21, 23. Do not matter the Diyos. Gabapin pa sa kanya, dili ang tanan. Ang tanan ngayon, dili ang tanan. Magainong Ginoo, Ginoo. Magasunod dito sa kung dili katong nagatuman sa kabubuon sa atong masalagi. Amen. Kung di mo masalamay po, sa langit nakita ni Juan, kagmay o kagkot. Nakita niya na nagkaigsuunan ang mga linuwas na gadahay sa gitna. Amen. Amen. Mag-igsunan. Kung mabiyahe ka, kung lang dapit, kung magbaylan ka, kinahanglan mo ato ka. Amen. Kung muadto man ka, o lang dapit nga mag-airplane, kinahanglan mo ato ka mag-airplane. Amen. Muadto ka sa Cebu, na mag-airplane ka, maghuwag ka niya sa highway, may ito'y kakabot dito. Amen! Balaong ba na kaigsunan? Depende sa lungsod. Nga balaong ba kaigsunan nga ang bus dili pwede mo pick up sa Dublin sa kalsada. Kinahanglan terminal lang yun siya. Amen! O ang pasahero magulat sa terminal, o ang pasahero dito mudlap sa terminal. Amen! Sa Kristohanon, pag gusto kang langit, ang simbahan mo ay atong terminal. Dili ka na to, pagkakaigsunan. Dili ka mo simba na malangit ka, pagkakaigsunan. Dili ka mo to, pagkakaigsunan. Amen! Hallelujah! Na dili ka mo simba sa Ginoo, malangit ka, pagkakaigsunan. Kaya malangit pagkakaigsunan, masilimbaon sa Ginoo, malahalan sa Ginoo, malahapa ito ang paglaan sa Ginoo, sa balay sa Diyos. Magkakabingkul ang tanan, pagkakaigsunan. Amen. Doon tayo mga pagpaginahanglan. Sa ako nagigaygon, pagkakaigsunan ng kalalay, pagpaginahanglan. Nagkinahanglan taong kwarta, nagkinahanglan taong sakyanan, nagkinahanglan taong mahayong paglawas, mga kaigsunan. Amen. Ang pangayong kalente, ang pag-iya sa mga bukaya. Amen. Hallelujah. Masalin ko ng Diyos na nakahatag kanimang puso. Doon ang Diyos, hallelujah, na nakaproteksyon kanimo. Doon ang Diyos na nakatawag kanimo. O sa nilawanan, pagkakagawin, o pag-abog na po sa simbahan, mga kaigsunan. Atong ihatag ang buhay na magahawa na tumangan sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Diyos na hitag tinuod na magsisimba. Tinuod na magahalag niya sa Ginoo. O ang naghatag sa Diyos, nagtumahalag na buhay, nagtumahalag na kaigsunan, nagtunog niya kusog, iyahatag niya po sa Ginoo. Kaya pag-ailon lang ka ngayon ng Lord, ang hakong pa sa Ginoo, hindi kinay Ginoo, o kaya ikaw na hakong pag-aulian. Hallelujah, hallelujah. Napag-usal ako mga kaigsunan, naghahanap pa sa Ginoo, isang ganisa kong kagalingon, ako kay ginahanan ang akong kagalingon, kaya sa Ginoo na masinuntanon sa Diyos,
sa presensa sa Diyos. Hallelujah. Kahit kung palapagayan niyo po sa Diyos. Kailangan ko personal na hanap Diyos sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. In the name of Jesus, ang kailangan sa Diyos, ang tinulog nilo na halal, ang tinulog na pansin na sa mundo, pag umiibalat na sa simbahan, ang nakita ang kagalan ng tunan, hindi na mo ang kinahanglan sa mundo, ang parang imanheta sa mundo, ang ibang tinulog kasing-kasing, ang ibang tinulog kasing direksyon, ang ibang muna-hona, yes, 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 hallelujah, hallelujah. Receive the Holy Ghost. Amen, hallelujah. Hallelujah. Sa pinapagalan sa Lord. Napirayan pangalan. Jesus, Jesus, hallelujah. Sa oras na may nagiyang pangalan, Jehovah. Apat sa Biyernes na Lord. Nagiyang pangalan sa Ginawasyon. O ang palagyo, o ang palagyo, o ang talagang dila. Nagasunan. Walang pagkaan, nagpapagsunan. Ebe, pumatapag sa mga kasunatan. Kung ginawa ko, inalaw sa uma. Marami ko siyang pag-aral. Kung ginawa ko, gusto sa malagitan. Ang iyaman ko, marami ko sa panahan. Sa mga nakahanan sa yes, hallelujah. Ang iyapangalan na pangalan. Malayo sa mga buyan. Ang iyapangalan sa mga panagkansunan. Hallelujah, binagmoso mo na yung soul. Ang iyapangalan mo na mapasay mo na na ako. Iyan, ang soul na sa mga piso sa pangalan sa yes, Lord, hallelujah. Ihana na yung mga nabigas. Babalat ko ba, di ka puso. Babalat ko ba, hallelujah. Nawalan masalamat sa Diyos. Kaya ang Diyos, at sinayaw na nagsisimba ko sa Diyos. Yes, hallelujah. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name Praise the Lord, hallelujah. Ipinahanglan ng Panginoon sa inyo. Ipinahanglan ng Panginoon sa inyo. Habang talagay sa inyo, sa pagkakalan sa inyo. Habang talagay sa inyo, pag-ibig ng Panginoon na sa kasi, nagbubat ng Panginoon tayo. Nabawa ang masansa sa Diyos. Nabawa ang kahong sa inyo. Nabawa ang kanay. Espiritu. Yes, Lord, hallelujah, Jesus. Amen, hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In the name of Jesus.